Forensic photography, personal identification, forensic medicine, polygraphy, forensic ballistic, question documents. Ayan. Hindi ko siya isayin tulad nung ginawa ni Sir Jake sa video niya kasi dun sa part na yun, inisa-isa niya to. So, parang yung kabuuan na lang, parang hindi mahirap. So, dito, we have the scientific method. Ayan, scientific method yung pag-aaralan natin dito ng isang criminal side. Ayan. Aalamin mo yung every detail na meron ng isang criminal. For example, di ba yung sa personal identification, if ever na makaiwan sila ng fingerprint, ikaw as a police, kailangan mo tingnan or alamin kung kaninong fingerprint ang gagaling yun. Ayan, para malaman mo na rin yung suspect, kung kanino yung suspect. Isa pa, dun sa forensic photography, bibigyan kayo ng tamang shot or ano yung tamang anggulo if ever nakukuha kayo ng evidence. And dyan yung sa part na yan, sa criminalistic. Next, we have the criminal sociology. We have 15% for that. And pinalalooban nito ng Introduction to Criminology and Psychology of Crimes, which is, ayan yung inaaral natin today kay Sir Jake. Next is Philippine Criminal Justice System, Ethics and Values, Juvenile Delinquency and Crime Prevention, Human Behavior and Crisis Management. Lastly, Criminological Research and Statistics. Ayan, sa part na to is may tatlo siyang... Guys, yung part na to, introduction. Itong binanggit ni Putis na Introduction to Criminology and Psychology of Crime. That is my particular subject that having today, no? And also, we have criminology research and statistics, no? I-discuss po natin to bandang dulo, itong criminology research. Pero like I said, this is a basic form lang po ang dinidiscuss natin. Itong particularly in criminal sociology is my expertise, no? Kahit saan nyo ako ilagay dyan, kahit saan nila ako ilagay dyan, alam na alam po ang subject matter na yan, guys. No? And also in correctional administration, in institutional and correctional, in non-institutional correction, guys. Nag-iba na kasi ito. Meron pa ulit pong particular subject sa correctional administration. Tatlo na po ito. Hindi na po kasi updated yung ating area of responsibility regarding the board examination. No? Hindi pa kasi binabago pero mag-iiba na po yan. Marami na po yan. Criminal Sociology, Correctional Administration, Law Enforcement Administration. Yan yung mga subject na alam ko at gamay na gamay ko. Other subject, hindi ko na masyado. Makikita niyo naman sa teacher, guys, no? Kung alam niyo yung tinuturo niya at alam niya kung saan siya mahina. Makikita niyo yan pagdating ng araw. You become a second year, third year. Makikita niyo kung paano magturo ang ibang teacher. Okay. Dapat nating aralin. First is human behavior. Ano yung kadalasang as a police, syempre kailangan alam mo kung ano yung sunod na magiging action ng isang suspect. Ayan. Kunyari, halimbawa, if ever na may isang suspect na gumawa, kunyari, tago ng hold up. Yan, hindi mo alam, as a police, kailangan alam mo kung ano yung next niyang gagawin. Kunyari, diba, nakatutok na pala sa sentido niya yung baril. Ikaw, mag-isip ka na ng calculation if ever na ibabaril niya ba yun sa mismong hawak niya or sa'yo mismo itatapat, ganon. Parang alamin mo yung behavioral ng isang suspect. Next is the formation of enforcement of laws or operation of criminal justice system. Dito dapat ituturo din dito kung ano yung pwede mong i-charge sa suspect if ever na gumawa sila ng krimen. Lastly, we have correctional administration and we have 10% for that. Meron tong dalawang, hinahatid sa dalawa pala. Ang institutional correction and non-institutional correction. Dito, parang ini-entails natin ang ating leadership. Natututo tayo kung paano maging isang maayos na leader, ganun. Kasi tayo mismo yung nagpe-prepare para sa mga suspect kung paano nila itatama yung maling nagawa nila. Yan. Para siyang ito yung mga sistema sa kulungan, kung ano yung mga ginagawa ng mga prisoners sa kulungan, kung paano nila babaguhin yung sarili nila or paano nila itatama yung mga maling nagawa nila.
Dito, sa institutional correction, alam ko, ito, sa kulungan talaga siya nangyayari. Kapag non-institutional correction naman, di ko sure kung tama ako, correct me if I'm wrong. Alam ko ito yung sa mga charity or DSWD, mga ganon. Yung hindi nagtatagal kasi parang mga 6 months lang, 1 year, 2 years, ganyan lang. Hindi siya yung sobrang umabot ng sobrang tagal. Yung parang ampunin ka lang din, parang ganyan. Ayun sa part na yan. Next, we have rating the licensure examination section 17. We have the scene 1, scene 2, scene 3. Sa scene 1, tinatawag siyang pass. Sa scene 2, deferred. Sa scene 3, failed. Ayan. Nakalagay dito sa scene 1, candidate obtain a weighted average rating of 75%. Ayan. Ang goal mo dito, kapag mag-take ka ng examination is 75%. Yun yung pinaka minimum. Hindi, maximum. 75. Pero mas maganda if ever na mas mataas pa doon. Mas high chance of winning na makapasok ka, diba? Ayan, nakalagay. No grade less than 60% in any given subject. Hindi dapat bababa ng 60% yung tinake mong exam kasi never mind, babagsak ka. Sa scene 2, examining, ayan, still the same din ng scene 1, pero kagaya nga ng sinabi ko, kapag bumaba ng 60% yung examination mo, ayan, nakalagay dyan, retake that particular subject. Yung mababang subject na binagsak mo, i-retake mo ulit para pumasa ka sa part 1. Sa scene 3 naman, still the same na kailangan mo i-achieve ang 75%. Pero dito, kapag tatlo o madami pa ang subject na naibaba mo or nabagsak mo, i-retake mo lahat ng subject na meron ka sa board exam na yon. Isa-isa, yung 6 na yun, i-retake mo lahat yun if ever na lumagpas ng 3 pataas yung nabagsak mo. Kaya siya tinawag na fail. Dito sa scene 2, itong the deferred, sa scene 2 yan nakakonect. Kaya the deferred examinee shall only be allowed to retake once within 2 years from a date. Ayan. Kapag mag-exam ka daw, kunyari, nabagsak mo, diba? Uulit ka ulit after another 2 years. Magsisimula yun, starting this kinuhanan mo na examination. And dapat, and shall be required to obtain a grade not lower than 80. Dapat yung exam na yun, kapag mag-retake ka ulit, 80% na yung chance na dapat na makuha mo. Hindi, parang yun na yun. Consistently, hindi siya pwede maging lower or higher. Basta 80. 80% lang. Wala nang ibababa. Kapag, gusto mong maging pass na sa exam. And dito naman sa scene 3 ito nakakalagay. If the examinee failed to retake after the lapse of 2 years, ayan, hindi siya nakapag-retake or bumagsak siya sa part na yon, i-retake niya lahat ng subject. After 2 years pa, i-retake niya lahat ng subject. If ever man, hindi niya, nakalimutan niya nga mag-take after 2 years. Ganyan. I-retake niya lahat ng subject na meron siya. Na, sa board examination. Alam ko, Hindi siya kahoy, plastic to. Pero parang kahoy. Ito na lang to. Pero naman, if ever na gusto mo maging police, at least 21 years old naman siya. Basta, hindi lang siya lalagpas ng 40 years old. At, nga pala, additional, ang alam ko kasi kapag nag-take ka na examination, 3 days siya. Tapos yung 6 na yun, nahatiin siya morning, tapos hapon, morning, hapon. Ganun yung exam. Parang routine ng examination. So, yun lang. The next is Miss Juliet, section 19. Thank you. Mama. Ay, hindi, mas malaki tulog. Oath, Section 19. Successful candidates of the licensure examination shall take their oath or profession in person before the board or any of its members, and with the apo, and an oath-taking ceremony held for such purposes.
Ibig sabihin, lahat ng matagumpay sa pagsusulit ng lisensya ay dapat manumpa ng propesyon sa mga tao o sa harap ng lupon o alinmang sa mga miyembro nito at kasama ang apo. Ito ay isang oath-taking ceremony na ginaganap para sa kanilang layunin. Yung binili namin. Any person authorized by law may administer oath to any successful examinees only upon membership of the APO prior to entering the practice of the profession. Ibig sabihin, ang sino mang pinaghihintulutan ng batas ay maaaring magbigay ng panunumpa sa sino mang matagumpay sa mga pagsusulit ay dapat manumpa lamang sa pagiging miyembro ng APO bago sumanay o pumasok sa pagsasanay o sa propesyon. So here in section 35, nakasaad dito na ang mga registered criminologists ay shall given priority or preference of appointment at hindi na kinakailangan mag-take ng any qualifying examination or entrance examination sa mga ahensyang ito, kagaya ng Philippine National Police, National Bureau of Investigation, and the BJMP, the Bureau of Fire Protection, and LTO, and any position na related sa criminology. Kabilang na rin dito sa ating law enforcement works, investigations, at also sa security and also sa corrections. And here are the particular bureaus, departments, institutions, and agencies. First one, the DOJ, the Commission on Human Rights, Office of the Ombudsman, PPA or the Philippine Ports Authority, the COMELEC, the BOJ, DENR, PAGCOR, Department of Justice, Armed Forces of the Philippines, etc., etc., and any other corporation and other government agencies involving the practice of criminology. So what do we mean about the lateral entry of registered criminologists? So lateral entry, it is the process of getting into police service. So if you're a registered criminologist pero wala ka sa government service, so maaari kang pumasok ngayon sa gobyerno. Particularly dito sa Tri-Bureau, which is the PNP, PFP, and also the BJMP. Pagpapasok ka ngayon sa agency na yan, civilian ka. Pero once you enter that agency, you are now qualified and given preference. Kumbaga, you are in the first lane or the priority. So pagpasok mo na yan, you can gain agad the rank of a first lieutenant kung sa Philippine National Police or the PNP. So, kung sa BFP naman, Fire Inspector, at kung sa BJMP naman, is Jail Inspector. Kasi yan ang equivalent niyan, or the equal. So, basically, this lateral entry is hindi pa ganun kadalas ngayon, paunti-unti pa lang. Kasi ang nakahain ngayon sa bagong batas is qualified na. Kadalasan kasi ngayong panahon guys, pagpasok mo sa PNP, for example, is patrolman pa lamang. Pero it depends pa rin. So, based on my findings, the NAPOLCOM released a memorandum circular. For example, you are a registered criminologist. So, pag papasok mo ngayon sa police, pagpasok mo is PO1 ka. Hindi ka pa pinapayagan na magpa-lateral entry sa ranggo na inspector. Ang kailangan raw is at least your rank is PO3. So, basically, ang sinasabi nila is magkaroon muna ng karanasan. Normally raw kasi, is 3 years kada rango. Pero nagkakaroon kasi ng mga special promotion. So, sa paraang yun, parang yun na yung magiging free pass mo para makatalon sa rango na police inspector dati. Pero the PNP released last year na hinahayaan na ang mga patrolman or woman na mag-apply for police lieutenant. So, maganda yan guys. Next one is this one naman. It is all about the professionals na already in the service and you are a non-commissioned officer but you are a registered criminologist. You have given preference or the professionals are given priority for the lateral entry. So our next topic is the penal clause. So what do we mean about the penal clause? It's an accessory under Guys, nilinawan ko lang yung sinabi ni reporter, no? Ang sabi ni reporter kasi, every 3 years. Yes, totoo yun, guys, no? Pero in the book, talaga every 3 years, guys. Merong yun eh.
merong time lengthy of service bago ka ma-promote. And bago ka ma-promote, hindi naman ibig sabihin na 3 taon ka ng PO1 eh mapopromote ka kaagad sa PO2 or corporal. You need to study also, no? Mag-aaral pa ulit kayo niyan, guys. May mga courses po yan. May mga basic recruitment courses po yan na kailangan nyo mag-aral bago kayo ma-promote. Hindi po yung maghihintay kayo ng 3 taon, ma-promote kayo. Kailangan po mag-aral ulit kayo. No, may mga refresher course pagdating sa PNP personnel. Not only na PNP but all branches of government like jail officer, fire officer. Bago sila ma-promote, kailangan muna nila mag-aral. No? Mag-aaral po yan. Depende kung ano yung dapat nilang pag-aralan. 3 years, 3, 6, mga ganun yung guys eh. I remember that matter in the law enforcement administration in our subject, particularly in law enforcement in admin. Sa admin po kasi nakalagay sa human resources and personnel. Meron kayong mga subject na ganun pagdating ng mga panahon. And also, sinabi ni reporter doon guys na if you are police officer, guys, kapag nasa active service na kayo mga kaibigan, active service, you need to be a corporal, PO3, no, sergeant mo, bago kayo ma-promote sa police, bago kayo mag-lateral entry to police inspector, no, o teniente na tinatawag natin. Kapag ganun po ang nangyari, kasi dito sa preference po ng 11131, no, binibigyan po ng magandang benepisyo ang mga criminologies, no. For example, gusto ko mag-apply sa PNP. Pwede po ako mag-direct as a lieutenant, no? Kasi magkaiba po kapag nasa serbisyo na kayo. Kapag nasa serbisyo na kayo, hindi niyo magagamit yung tinatawag natin special na rank classification. Kailangan niyo muna maging sarhento pag nasa serbisyo na kayo, guys. Kasi like I said, the law must be moving forward, not backward. Hindi po magtutok effect yung batas kasi nandun na kayo sa serbisyo. Kailangan wala kayo sa serbisyo bago kayo makapasok sa lateral entry na tinatawag natin. Preference po yan sa criminologies lang. Hindi po pwede yan sa ibang courses. Sa criminologies lang yan, guys. Ang ibig ko sabihin, that is the power that is strengthening the 6506, the amended, the Republic Act 11131. Like, marami kasi nagre-reklamo, no? Yung mga pinanood ko sa inyong video, ang dami sabi nila, ang hirap na nga ng board exam, mas lalo pang pinahirap. Pero hindi nila nakikita, guys, yung behind the reason bakit binahirap yung board exam. Because of the matter na marami ding advantages, no? Biruin nyo, no? Akalaan nyo, guys, diba? PNPA lang po ang naka-graduate na ang rango ay lieutenant kagad o commission officer. Diba? PNPA lang po yun. O kaya PA mayor kayo, ang rango nyo kagad ay sa officer, no? O commission officer. Pag kayo ay graduate ng criminology and magpapasok kayo sa kapulisan, ang pinakamababang rango talaga ay patrolman or PO1 na tinatawag natin, di ba? Yung sa old curriculum natin. Kaya lang amended yan, guys, because of the Republic Act 11200. Ang ibig sabihin po yun, ito yung rank classification na inamenda ni Ping Lacson at inaporbahan ng Pangulo natin ngayon na si President Duterte. No? Kaya nga, guys, always remember, kapag gusto niyo, ang mahirap lang kasi, guys, no, sa real mo kayo, sa reality, mahirap pong pumasok kapag pumasok kayo ng lieutenant kagad. Kailangan meron kayong mga backer dyan. No? PO1 pa nga lang, mahirapan na kayo. Paano pa kaya kung gusto nyo umangat kagad sa rango na yun? Depends on your study and depends on how you are qualified. No? Kung gaano ka qualified. Karaniwang gumagawa niyan, guys, yung mga graduate ng masteral, PhD, o kaya mga abogado na yan. Nagla-lateral entry kagad sila. At magkaiba rin po ang lateral entry kapag kayo abogado, doktor, o isang father o kaya priest. Magkaiba po yan. Pag nag-lateral entry sila is diretso sa senior inspector o tinatawag nating police captain ngayon. No? Magkaiba ang inspector, magkaiba yung police captain. Yan, magkakaiba ng rank classification. May malayo pa naman kasi yung subject na yun eh. Pero madidiscuss natin yan, guys, sa Introduction of Law Enforcement Administration. Since reporting pa lang tayo, mag-focus muna tayo dito. Siguro bago matapos ang ating first semester, madidiscuss ko sa inyo yung sinasabi kong Law Enforcement Administration. Okay? Taking attached to an obligation to assume greater liability on the part of the obligor in case of breach of the obligation. Okay, so ano nga ba ang pagkakaintindi natin sa breach? Breach is the violation of a contractual obligation
So, pag sinabi naman nating undertaking is para magkaroon ng mas malaking liability in case of breach. Meaning to say, sa obligation, meron tayong accessory undertaking, which means a penalty that will substitute the indemnity for damages and payment of interest kung sakaling magkaroon ng breach or ng compliance ng obligation. Okay, next, let's discuss what are the kinds of penal clause. First is legal penal clause and conventional. So, what is legal penal clause? So, legal penal clause is provided by the law or ito ay existing. So, ang conventional naman is constituted of the parties or ito ay binubuo ng mga partido. Okay, our third one is the compensatory penal clause. Dito naman ay pag penalty takes the place of damages, and the fourth is punitive penal clause when the penalty is imposed as a punishment for breach. Okay, next is subsidiary. So when we say subsidiary, it is the alternative or only the penalty can be enforced or can be demanded. Hindi maaaring yung penalty at ang principle of obligation ay magsama dito sa subsidiary. Pero pag sinabi natin joint, ito naman yung dito, yung parang the principal penal clause plus the new penalty ay pwedeng i-enforce at i-demand ni creditor. Okay, meaning to say, penalty or the penal clause ay ang mga parusa ay dapat palitan ng bayad sa pinsala para sa mga damages. Nevertheless, damages shall be paid kung ang obliger man ay tumangging magbayad ng multa o magkasala ng fraud or pandaraya sa fulfillment ng obligation. So, meron tayong penalty in obligation. Ito ay nagsisibing kapalit ng indemnity para sa mga damages at pagbabayad ng interest sa kaso ng non-compliance o hindi pagtupad sa pangunahing obligation. So, may mga cases na hindi ka na mananagot para sa mga damages after mo bayaran yung mga damages mo na nakasaad sa contract since ang purpose ng latter is substitute sa damages. However, mahalagang ma-emphasize na may exemptions wherein may demand damages aside from penalty. And here are the following instances. First is the stipulation to the contrary. Next one is refuses to pay the agreed penalty and when the obliger was guilty of fraud. So, here is the crime under the penal clause. First one is practicing criminology, gaya ng nakasaad sa Section 5 RA 11131 na walang valid certificate o yung personal identification card. Next one is paggamit ng seal, certificate of registration at paggamit ng professional identification card ng iisang registered criminologist o ang special permit na inisyu sa isang foreign criminologist. Third is pag-encourage or pag-assist mo sa isang illegal na gawain ng isang unregistered criminologist or isang non-authorized person. Fourth one is securing a false information or mga fraudulent o mapanlinlang na mga impormasyon. Next is nagpapanggap ka na isang registered criminologist or sinabi mo na ikaw ay holder ng permit, mapa-temporary man or special permits. So lastly, paglabag sa violation provision ng RA 11131 at ang violator ay isang judicial person or meaning to say ikaw ay nasa ahensya, organizations, or corporations, etc. etc. Tapos na yung group 2. Pa-open cam nga ng iba, guys. Guys, always remember that we are ongoing recording. No? Alam na alam ko kung sino hindi nag-open cam dyan. Tandaan nyo guys, so, from the start of our class September, I know those person that's not following the rules and regulation regarding the modular learning. Group 3, may video ba kayo o magpe-present kayo on the spot? May video po, sir. Saan mo pinost? Saan mo nilagay? Sa Google Class po. Wait lang.
Pag di ko nakita yan dito, i-resend mo sa akin kasi nabubura ako ng video dito. Pero po nakapost po yun sa YouTube. Nakapost sa YouTube. Link yun. Link yung binigay mo. Opo. Mas maganda. Saan dito? Wait lang. Wala akong makita. Pwede pasa mo sa akin yung link. Wala dito eh. Cos. Ito. So, good morning everyone. We are the group 3 and we will be discussing about the fundamentals, concept, and principles of criminology. So, good morning everyone. We are the group 3 and we will be discussing about the fundamentals, concept, and principles of criminology. These fundamental concepts and principles of criminology have two parts. The first part is the important terms in the study of criminology, and the second part is important events and places. So the first few slides we will be discussed with Mr. Mark Iverson. Fundamental concept and principle of criminology. Criminogenic processes explain human behavior and experience which help determine the nature of a person's personality as a reacting mechanism that factors or experience in connection thereto infringe differentially upon different personalities, producing conflict which is the aspect of crime. Dito naman sa criminogenic processes, pinag-aaralan ng pag-ugali ng isang tao, ang personalidad ng isang tao, kung paano siya makisama sa ibang mga tao. At ito yung criminogenic processes. At ang factors naman na tinutukoy dito is ang experience ng isang tao sa kanyang paligid or makaka-apekto ba ito upang gumawa siya ng krimen. Criminal psychodynamics, the study of mental processes of criminal inaction, the study of genesis, development, and motivation of human behavior that conflicts with accepted norms and standard society. Ang sa criminal psychodynamics naman is pinag-aaralan ng mental processes kung paano umaksyon ng isang kriminal or kung paano ba pag-iisip ng isang kriminal upang gumawa siya ng krimen or kung may motibo or opportunity bang nangyari para gumawa siya ng isang krimen. Kasi may tatlong uri upang makagawa ng isang krimen ng isang tao, which is ang motive, intent, and opportunity. Ang hindi magkakaroon ng intention ng isang tao or ang isang kriminal kung wala siyang motibo, at syempre hindi naman magkakaroon ng motibo ang isang kriminal kung wala siyang oportunidad upang gawin ang isang krimen. Tulad na lang ng ikaw ay isang mayamang tao, tapos lumabas ka sa inyong komunidad, tapos suot mo yung mga mamahalin mong alahas, relo, pina-expose mo sa mga tao na ikaw ay isang mayaman, nagkaroon tuloy ng intent and motive ang isang kriminal upang gumawa siya ng krimen. Dahil pinalantaran mo sa mga tao na ikaw ay isang mayaman. Kaya nagkaroon sila ng intent and motive upang gumawa ng isang krimen.
Next is cultural conflict, a clash between societies because of contrary beliefs of substantial variance in their respective custom, language, institute, habits, learning, and tradition. Ito yun na sa between the two person na kung may kanya-kanyang paniniwala kung paano mag-welcome ng isang tao sa kanilang bansa. Tulad na lang na ang pag-welcome ng lalaki is pagbabaw, sa babae naman is pag-handshake. Tapos kasi yung paniniwala ng lalaki is pag-welcome ng isang tao is pagbabaw, doon naman sa babae is pag-handshake. And then kung hindi nila tatanggapin yung mga paraan nila upang mag-welcome ng isang tao, doon nagkakaroon ng bangayan or misunderstanding. Dahil doon nagkakaroon ng cultural conflict dahil sa mga kanilang mga paniniwala. And isa pa is kung pumunta ka sa ibang lugar at ang pagse-celebrate nila is pagsasayaw or pagkanta, and then hindi mo na adapt yun agad, tapos tingin mo sa kanila is abnormal sila kasi ganun yung paraan nila upang i-celebrate ang isang bagay, at hindi mo inadapt agad, ang tingin nila sa iyo is ikaw ay isang abnormal at sila ay hindi abnormal. Parang ganun yung mangyayari kung sa tingin mo sa kanila is abnormal sila, pero ang tingin nila sa iyo is ikaw yung abnormal. Dementia praecox, a collective terms of mental disorder that begins at or shortly after puberty and usually leads to general failures of the mental faculties with corresponding physiological impairment. Dito naman sa dementia praecox, ito yung dito pinag-aaralan ang isang sakit ng isang tao. Tulad na lang ng madalas pagdalas ng makalimot or madalas ka ng magalit, or which is naman sa in terms of speech naman is hindi mo na may lalabas ang mga gusto mong sabihin na maayos, or kung may gusto ka man sabihin at hindi mo na siya nasasabi na maayos. At isa na yun sa mga sintomas ng dementia praecox. At isa pa is nagiging nagiging manhid ka na sa paligid, di mo na alam ang mga ginagawa mo. At meron itong positive and negative. Ang positive naman nito is meron man o walang dementia praecox, pwedeng need pa rin natin tulungan ng isang tao na may dementia praecox. Kasi pwede itong humantong sa negative way or sa mas malalang parang mas lagi na siyang magagalit, or lagi siyang magiging mas lalo siyang magiging kumbaga basta parang need natin siyang tulungan upang ma-maintain ang kanyang sakit, or para maiwasan siya sa pagpunta sa negative way nito. And then ang negative way naman nito is ang characteristic at pag-ugali ng ibang tao. Kung ikaw ay meron ng dementia praecox, try to talk to your parents, brother or sister para may kasangga ka upang maiwasan ang dementia praecox na ito. Delusion. In medical jurisprudence, a false belief about self caused by morbidity present in paranoia and dementia praecox. Dito naman sa delusion is
may positive and negative naman. Yung positive way naman ng delusion is ang pagtingin mo sa isang salamin, ang nakita mo is ikaw ang pinaka-pogi or ikaw ang pinakamagandang tao sa mundo, or pagtingin mo sa salamin is nakita mo naka-uniform ka na ng yung pinapangarap na yung pangarap na maging isang police, ganon. Yun yung positive way. Or yung pusa na tumingin siya sa salamin is isa siyang tigre. Yun isa yun sa positive way ng delusion. Ang negative naman is dito na yung mga paranoid pag tumingin ka sa salamin is iba na yung nakikita mo at hindi na maayos yung pag-iisip mo, which is may nakikita ka na ng mga ibang bagay na hindi naman nakikita ng ibang tao. At kung humantong ka sa mga ganung doon sa negative way, pag humantong ka doon sa negative way, need to consult a doctor or consult your parents upang may papayo upang maiwasan ng negative way ng delusion. Next is episodic criminal, a non-criminal person who commits a crime when under extreme emotion. Dito naman sa episodic criminal, may mga criminal talaga na hindi naman talaga sila totally criminal. Naging criminal lang sila dahil sa dala ng pangangailangan. Tulad ng ngayon, pandemic tayo, marami ang nagugutom, marami ang nangangailangan ng pagkain. At dahil dito, nakakagawa sila ng isang krimen dahil sa kanilang pangangailangan. Kumbaga, sa mga tao na walang mga trabaho, dahil ngayong pandemic, need nila ng makakain, tapos wala silang may pambili nito or may bigay sa kanilang mga asawa upang bumili ng mga pangangailangan ng kanilang mga anak. Dito sila nagiging kriminal. Kumbaga, dahil sa mga dala lang kanilang gutom or talagang dala lang talaga ng pangangailangan, kaya sila naging kriminal. Thank you. Good day everyone, I'm Maykos and I'll be discussing some of parts of fundamental concepts and principles of criminology. Erotomania, a morbid propensity to love or make love or excessive sexual desire, and also known as the Glarambold syndrome. Ang taong may erotomania ay hindi sila kumpleto or mabubuhay kapag walang sex na tinatawag. Walang pinipili ang ganitong kondisyon, mapababae man o lalaki, bakla, tomboy, no? Kumbaga mga fuckboy or fuckgirls na sila kung tawagin. Hindi kumpleto ang araw nila nang hindi sila nakakaraos. Next is hereditary, have been believed to share about equally and determining disposition, that is, whether a person is cheerful or gloomy, his temperament, and his nervous stability. Ito yung mga namamana natin sa mga magulang natin, kumbaga sa genes or sa dugo. And yung characteristics or disease, pwede din natin mamana and determined by genetic factors and therefore able to pass on from parents to offspring through the genes. For example, is yung dalawang mag-asawa is may Down syndrome sila. And possible, kapag nagkaroon sila ng anak, ganun, magiging kagaya din nila, magkakaroon ng Down syndrome or genetic disorder, kung tawagin. Next is hallucinations, an individual with a strongly self-centered pattern of emotion, fantasy, and thought. Hallucination are sensory experiences that appear real but are created by your mind. For example, you might hear a voice that no one else in the room can hear or see an image that isn't real.
which is nag-hallucinate ka sa isang bagay na hindi naman totoo or ikaw lang yung nakakakita at nakakarinig nito. Next is kleptomania, an uncontrollable morbid propensity to steal or pathological stealing. Kleptomania or compulsive stealing, this type of stealing is about psychological compulsion. Ito yung pagkuha mo ng isang bagay or kumbaga pag nanakaw, ganyan, pangungupit, na hindi mo naman pagmamay-ari at hindi mo binabayaran. Which means is, meron kang ganitong condition, no? Kleptomania. And for example na lang dito, may iba ding na mga mayayaman, pero kapag nagustuhan nilang kunin yung isang bagay, kukunin na lang nila at hindi binabayaran. Pero may mga security personnel sila para magbayad nito. Next is masochism, a condition of sexual perversion in which a person derives a pleasure from being dominated or cruelly treated. Sila yung mga taong gustong-gusto na sinasaktan sila kapag nakikipag-sex dahil doon nila nakukuha yung satisfaction and pleasure na gusto nila kapag nasasaktan sila. And yung tinatawag na masochism. Si sadism naman is psychosexual disorder in which sexual urges are gratified by the infliction of pain on another person. Si sadism naman ay tuwan-tuwa siya kapag nakakapag-inflict siya ng pain kay masochism or nakakapag-inflict siya ng injury, ganyan. Masochism and sadism, guys, are both about the enjoyment of pain. Masochism refers to the enjoyment of experiencing pain, while sadism refers to the enjoyment of inflicting pain on someone else. Ayun lang. Thank you. So good morning, I am Nin Majona and I'll be discussing the few parts of this discussion. So let's start. Melancholia. Melancholia is a mental disorder characterized by excessive brooding and depression of spirits. This melancholia or melancholic depression is a subtype of depression. But the difference of this melancholic depression to other subtype of depression is that the melancholic depression, the social and psychological factors really contribute to melancholic depression. Rather, it comes from within, means that it is hereditary, namamana. It comes from the family history of mood or suicide. So, a person who have a melancholic depression usually felt an extreme despair or guilt. So, example of that is si Maria. Si Maria won a lottery. And the person who usually won the lottery would felt an extreme joy or happiness. But because Maria had a melancholic depression, instead of feeling extreme joy or happiness, he would felt the opposite, which is he would felt an extreme sadness about it. So it is because the melancholic person who have a melancholic depression have a hard time or may have a hard time or may struggle to felt happiness in life. Even though good things happen to their lives, they still may have a hard time to felt happy about it. That what was melancholia is. So next is megalomania. Megalomania is a mental disorder in which the subject thinks himself great or exalted. So a megalomania it is a mental delusional illness. This might refer to a person who thinks he is great, he is powerful, he is above others, or he loves grand things. So, an example of megalomania is si Juan. Si Juan, mahilig siya sa mga engrandeng bagay. So, dahil mahilig siya sa mga engrandeng bagay, pero mahirap siya. Mahilig siya sa engrandeng bagay, pero mahirap siya. So, in order to have grand things in life, he will do something. Pero, sometimes, in order to have what you want, you commit a crime. So, halimbawa, si Juan, in order to achieve what he wants, he committed a crime. Nagnakaw siya, kaya gumawa siya ng mga illegal na bagay, para lang magkaroon ng mga engrandeng bagay. That
is an example of megalomania. Another example of megalomania is those person who have a mental delusional illness. Yung iniisip nila na hari ako, queen ako. Even though they are not queen, they are not king. They are just a commoner. They are just an ordinary person. Hindi sila queen, hindi sila hari. Commoner lang sila. Pero iniisip nila na hari sila, king sila. At umaakto sila na parang king or queen. That is an example of megalomania. So let's move on. Necrophilism. Necrophilism is a morbid craving, usually of an erotic nature for dead bodies. So necrophilism, this refers to a person who have an irresistible desire or sexual attraction to the dead bodies. Example of this dun sa, alam ko meron dun sa part sa Possession of Jane Doe. May part dun na example of necrophilism. Yung embalsamador, nirape niya yung dead body. Kay Jane Doe atang body yun. So, that is an example of necrophilism. Another example is yung nangyari sa US Wisconsin no September 2006, where the US Wisconsin police caught 3 men, which named Alexander Grank, Nicholas Grank, and Dustin Wright. They were caught in act digging the grave of the recently deceased woman to exhume the body and have a sexual intercourse with that. So, that is an example of necrophilism. Kasi yung body ng isang tao, pag namatay na, tumatagal pa yung init ng katawan ng isang namatay na tao ng 30 minutes to 1 hour. Or, ang pinakamatagal, 5 hours yung init ng katawan ng tao. Tumatagal after niya mamatay. 5 hours yung pinaka-maximum niya. Pag umabot na yun ng 8 hours, stiff na yung body o matigas na yung katawan ng isang tao. So that was, kaya kahit nakikipag sexual intercourse sila sa isang dead bodies, it still give them the pleasure, or it still satisfied their desire or sexual their pleasure. It still pleasure them. So next is Grace. Gusto mo hinalang boses, be? Data, pahinalang boses. Wait lang, guys. Yeah, wait lang. Mamaya, nagkaklase ako, masyadong naririnig. Wait lang. Hello guys. Sorry, maingay kasi. Okay. Thank you, maganda yung last part ng reporter. Sino yun? Sino nag-report, guys? Maganda yung pagkaka-construct ng kanyang report. Okay, wait lang. Okay, by the way, it's already 11 o'clock a.m. We end this class. Please monitor all your Google Classroom. Baka mag-post ako ng ating quiz examination regarding the part Group 1, Group 2, Group 3 na nag-report ngayon dito kung saan tayo natapos. Pero hindi pa sigurado yun, guys, kasi meron din kasi akong pinaghahandaan na performance pagdating sa sa mag-take ng board examination. Nagkakaroon kami ng Q&A, 1,000 Q&A kasi yun. Kailangan ko pang ayos kasi yun. Kailangan ko mag-construct ng question para sa kanila. Pero depende kapag sinipag ako. Pero sa ngayon, hindi pa ako sinisipag. Swerte kayo pag sinipag ako, guys. No? And sa question natin, guys, kung multiple choice siya, ibahin ko yung exam ko naman. Gawin ko namang identification kung kaya nyo ba. No? Kasi sa midterm, guys, sa final, guys, medyo mahirap ang final ko. Kaya niya, malupit naman ko. Okay, any question from the reporter? Wala namang question sa reporter, guys. Maganda. At sa mga susunod na mga report, please pakigandaan nyo din.
Kasi like I said, kung sinong pinakamataas, siya yung bibigyan ko ng plus point. Yung buong grupo na yun, no? Hindi lang isa, kundi buong grupo. Okay? Marami pong group 1, 2. Even though that you have plus 10 points for those person na nag-ano ng mga notes nila, meron pa rin mga bumagsak mga kaibigan. No? You are 43, you are 45 here. 43. Fortunately, majority have passed my midterm examination, but others failed my examination. Alam niyo na yun kung sino kayo. Bawi kayo pagdating sa reporting. No? Sa reporting guys, malaki ang hatak nito pagdating sa kung mababa kayo sa mga quiz examination natin, hahatakin po ng reporting nyo. No? Tapos kung hindi pa kayo nakipag-participate sa reporting nyo, naku, hahatakin din yan guys, pababa. Kasi dyan kayo babawi guys, kung mababa kayo sa quiz, hahatakin ni reporting yan. Because I give this 500 to 600 points. It depends on the performance level that you give it to me. No? Pero fortunately, 600 points o 700 points pwede ko ibigay dyan. So, mahatak siya guys, no? Mahatak talaga yung mga quizzes nyo. Kaya make it sure to cooperate all the members. Like I said, fuck up one is fuck up all. So, fuck you all. Bye-bye. Bye-bye guys. Thank you, sir. Bye, sir. Thank you, sir.